Apo, kakabsat, mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Orayong, Bawang La Union. Dito po sa The Original Gapus Grapes Farm. At makakasama po natin ngayon si Ate Verlyn ko na nanggaling pa ng Manila. Yes, dahil very excited po siya na mag-grape picking kami at mag-wine tasting. Hi, Ate Ver! Hi, ma'am. Hi ka Thank you naman po sa sa lahat ng mga pag-invite. friends. Hello po! Excited na ako. Oo nga, Ate Ver, ako din. First time. Yeah! At syempre po, makakasama po natin ngayong araw na ito dito po sa napakalawak at napakagandang grape vineyard. Ang owner po, ang napakabait at napakagandang si Ma'am Luisa Rustica Dumale Gapus. Ma'am! Hello! Hello po. Ma'am, good afternoon po. Good afternoon Ma'am, po. Ma'am, gustong-gusto ko yung apelyido mo. Yes po, nadali na, nagapos pa. Saan ka Saan pa? ma'am? Di Di ba? ba, ma'am, nako. Hindi na makakawala. Yes po, nadali ko si Mister na dumali, Oh. ginapos naman niya ako, ma'am. I love it, ma'am. I love it. Yes, ma'am. Samahan niyo po kaming tatlo ni Ma'am at ni Ate Verlyn mag-tour sa napakagandang grape vineyard. I'm Mrs. Luisa Rustica Gapos, the management of Gapos Grapes Farm, wife of the owner, one of the owner of Gapos Grapes Farm. We started this grape farming since 1980 pa nagsimula ang Gapos Grapes Farm. Then, namatay na yung mga parents ng husband ko, yung bayaw ko namatay na, kaya kami na ang successor nila. Kami na ang pumalit sa kanila na nag-farming. Meron kaming tatlong klaseng grape dito. Ito is Baikonur, meron kaming Red Cardinal at saka Green Malaga. Ang difference between Red Cardinal, Baikonur at Green Malaga, ang pinaka-sweet doon ay yung Cardinal. Yun ang ginagawa kong wine. Dahil sweet siya. Table grape siya. Ito kasi medyo may pagka-asim ang Baikonur. Actually, ang kwento sa akin, ang dating tanim ng mga in-laws ko, yung late father-in-law ko ay tabako. And then, parang nainganyo siyang nagtanim ng ubas nung kay Arumin. And then si Lolo Abi na Lumboy. Sila yung, si Arumin, then si Lolo Abi Lumboy, and then yung Gapos na. Pang-tatlo kami. Oo, doon sila na inspire na magtanim ng grape. Ang grape from the beginning, from seedlings to hanggang mamunga is 6 months. 6 months. Pero 15 years ang lifespan ng grape. Depende kung hindi ma-devastation ng typhoon o ano, depende. Depende kung gaano katagal. Pag nabuka na, for example, ito, maha-harvest ng mga first week ng June, after 15 days siguro kung mabenta namin, kung may turista, after 15 days, after 2 weeks, pruning uli. Ang the best na pagtanim ng ubas ay September kasi wala nang ulan. September, then magpro-pruning ka, magtatapkat ka by March. Magbubunga na, kaya pwede mo nang ibenta yung fruit niya ng May. Walang potential dati ang grape farming. Nag-boom siya noong 2012. Doon ako nag-umpisang gumawa ng wine. Kasi sabi ng asawa ko, why not na gumawa ka ng aged wine? Na dito sa Amerika kasi mahal ang aged wine sa grapes, sabi niya sa akin.
na-inspire ako sa asawa ko. Although marunong talaga akong gumawa, ang ginagawa kong wine dati ay pinya. Pinya ang ginagawa ko. Pero in-stop ko, naging suka yung ginagawa ko. Yung experimental lang ba. Nung dalaga ako, tinuturoan kami kung paano gumawa ng jam, guava jam, lahat ng mga kasi maraming prutas, di ba, nasisira lang. Ginagawa naming jam o kaya suka. Yun, doon ako na-inspire sa mother ko. Welcome to Gapos Grapes Farm. Gagawa tayo ngayon ng wine. Ngayon, lalagyan natin ngayon ng enzyme. Yung pangpagawa ng wine. Yun yung pinanghahalo, malaking wood. Ngayon hahaluin mo ng 7 days ng 20 minutes. Dapat ang ubas mo ay hinog na hinog na. Ang process namin pag ka-harvest, iniisa-isa namin tinatanggal ito. Tatanggalin namin ito. Tapos ibababad mo siya ng asin. To cleanse yung ubas. Hindi tap water ang panghugas mo. Kasi mabubulok siya. Pag tap water, kailangan mineral. Pagkatapos nun, i-ready mo na siyang pigain. May pressure, may i-press mo o kaya i-blender mo. Pwedeng blender. Yun na. Tapos ilagay mo na sa mga lalagyan. Upon fermentation, una sa lahat ganito, pag na-press mo na, ilagay mo sa lalagyan, haluin mo ng 7 days. 7 days yan na haluin mo. With yeast, wine yeast, ang gagamitin mo, may wine yeast. Hahaluin mo ng 7 days yan. Talagang hahaluin mo siya ng 7 days. After 7 days, i-stop mong haluin hanggang maano. Pag nakita mo nang na-dissolve yung balat niya, wala nang ang gagawin mo, mag-stop fermentation ka. Ang stop fermentation, kailangan may kagayang ginagawa ng mga wine. Stop fermentation, meron kang yung peptic, yung nabibili sa Amerika na stop fermentation para hindi siya magiging suka. Kasi magiging suka siya pag walang stop fermentation. Maasim. Maasim siya. Ayun, pag after 6 months, tatanggalin mo na yung mga pulp niya. I-strain mo na siya. Yung sasalain mo na, lilinisan mo na siya. Bago mo ilagay sa carboy. Sa carboy o kaya sa ito. Lalagay na sa barrel. Oo, lalagay na namin sa barrel. Itong El Granjero. Pinangalan kong El Granjero. Ang ibig sabihin ng El Granjero is the farmer. Itong rustica, hango sa pangalan ko. Kasi ako ang gumagawa. Kaya pinangalan ko yung sa second name ko is rustica. Itong El Granjero kasi ma'am, gawa sa sa Red Cardinal. Itong rustica gawa sa black grapes. Kaya yung kulay niya magkaiba. Welcome to Gapos Grapes Farm. Pwede niyo pong bisitahin ng Gapos Grapes Farm. Pet friendly po ang farm namin. Pwede kayo kahit na yung mga matatanda. Kaya namin silang alagaan po. Kung hindi sila makapunta sa pwede lang sila sa pwesto namin. Umupo, ganon. At saka ang Gapos Grapes Farm, very kami, accommodating kami. Ang mabibili po yung mga product po ng Gapos, yung wine, mga juices, mga grape po, iba-iba po. Wine tasting, mayroon din kaming wine tasting po doon. Makokontak mo kami sa 0917-135-1029. Saka sa Gapos Grapes Farm page namin, ang admin namin ay si Joe Gapos na nasa States. Open po tayo ng daily from 6 to 6 kahit wala pong bunga ng grapes namin, may mabibili po kayo kung gusto niyo mag-visit.
or gusto nyong mag-inquire ng magtanim ng grapes kung interested po kayo. At saka nagkakandak din po ako ng seminar. So ma'am, ito pong mga grapes, tinanim niyo po, kayo na po yung Oh, nagtanim. kami po ang nagtanim. Tapos po ma'am, gaano po ito katagal bago siya magbunga na pwede nang mapitas? Mga ilang buwan ma'am? 90 days. 90 days, ma'am. Oh. Pagkatanim niyo po ng grapes, Pagkatanim po ng grapes, after Opo. 6 months, pwede na tayong mag-pruning, mag-produce na siya ng bulaklak. Yun na, yung bulaklak niya, ganito kasi yung bulaklak niya, ma'am, oh, bunga na yan. Opo. So ma'am, kunyari, ang grapes, isang taniman lang. Itong grapes ay, ang lifespan niya ay 15 years. Yes. 3 times a year ang pruning, 3 times a year ang harvesting. Wow, okay. Kaya mapapakinabangan mo Opo. ito ng 15 years. Depende po sa sitwasyon natin. Kung mabagyo siya, ibabangon mo uli. Oh, okay. Opo. Tapos po ma'am, ang grapes po talaga ay tumutubo lang pasangat. Pataas. pataas. Oo, pataas Opo. siya. Oo. Opo. Not like in US na pwede naman natin pero nakakaawa kasi yung mga workers. Opo. Pag yung kasi masyadong mainit dito sa atin. Napudot una ito tayo. So nga Opo. mabalin nga babalang. Opo. Tapos ma'am, papaano niyo po inaalagaan? Papaano niyo po siya ginagawang magiging mabunga? After pruning po, meron din time, ma'am, na walang bunga. Opo. Tinitignan po nila kung yung bubunga yung sanga niya o hindi. Pag hindi pa po, na yung iprinupruning, kagaya nito, ma'am, ipruning, Opo. dito pruning, ito, sasanga siya, kaya nagbunga siya dito. Itong mga ito, Opo. kagaya nito, mataas yung vines niya, Opo. ay malaki yung vine niya, Opo. dito pruning, Opo. dito nagsanga uli, kaya Opo. dito siya mag-produce ng bunga niya. Okay. Like this one, ma'am. Itong Opo. ganito. Ayan. Opo. Kaya dito, may isa, dalawang bunga. Ma'am, pwede hong ipaliwanag po natin sa mga viewers papaano po yung mag-pruning, ma'am? Ito yung tinatawag na pruning. Ipuputulin ito, dito siya ipupruning. Opo. Ngayon, sisibol ng niya, ng vines niya dito, ito. Opo. Pag dito, kaya ma'am, yan yung pruning. Dito Opo. siya tinanggal, ma'am. Opo. Dito, ma'am, titingnan Opo. nila yung ganito, yung buto niya. Yan. Opo. Kung saan yung pwedeng tutubo ng vines. Kaya dito pinutol, dito siya tumubo. Okay. So Kaya ma'am, ito bali siya. po ang pruning, yun po ay ang proseso Na para Mm-mm. ready to produce sa bulaklak na, yung Opo. bulaklak na niya. So yun po yung pinuputol, ma'am, Oo. yung isang sanga. Sanga. Pagkatapos po, Pagkatapos, ito po, magsasanga na siya. Dito na siya mag-produce ng paano yun, ma'am? bulaklak. Puputulin yung isang sanga para magsanga ulit? Hindi. Ito puputulin mo dito, ma'am? Opo. Ito ngayon, sisibol dito yung suli. Yung suli niya, tinatawag na vines niya. Opo. Kaya dito, bibilang siya ng kung saan siya bubunga, bibilang siya ng mga 5 siguro. Opo. At saka dalawa, ito, dalawa yung bunga niya, yung na-produce niyang bunga. Okay. Isa at saka dalawa po. Dito wala na. Oho. Ganun din po dito. Dito pinutol, dito po pinutol, Opo. dito siya tumubo. Kaya ito lang yung na-produce po niyang bunga Opo. niya. Tuwing kailan po kayo, ma'am, nagpupruning? Pagkatapos po ng harvest, Mm. after 15 days, magpro-pruning na. Pag natapos lahat po na ma-harvest ito, Opo. after 15 days, ipro-pruning na nila, ready na naman. Magiging ganun na siya, ma'am. Yan ang tinatawag na Opo. pruning time. Yan. Mm. Pag sisibol na yan, ma'am, magbubulaklak na Yung yan. nasa kabila po, Oo, ma'am. yan po. Pre, ano po, Oh. ma'am, ang pang-spray, ma'am, para Yung, hindi makain ng mga uod na green? ano po, ang ginagamit po namin ay bug down. Bug down. Oo, bug down. Okay. Yun lang po, ang ginagamit namin. Opo. Ang pataba naman Opo. ay urea. Urea. Oo, Ano po urea. ang urea, ma'am? Yung Gawa po siya sa... Viking yata. O, Mhm. gawa siya sa parang chemical, parang ganun. Mhm. Oo. Hindi po siya, kunyari, chicken manure, ganyan. Gumagamit din po ako ng chicken manure. Opo. Ito nilalagyan ko rin. Opo.
O kaya Okay. potassium. Kagaya ito, ma'am, potassium ito. Opo. Nilalagay ko ito. Ay, yung mga parang puti-puti Oo. na yan, ma'am. Andun po siya. Opo, ito Mga ading. potassium, Oh. Opo. Ito, ma'am, Mm. malapit na siyang ma-harvest. Wow, ang gaganda Opo. naman. Oo nga. Opo. Oo nga. Ma'am, hindi po siya kagaya ng mangga na kailangang suputan, ha, Ana? Pwede naman, ma'am, kaso Opo. lang, hindi siya, Ang ano, ganda. hindi siya mahihinog. Oh, Oo. so kailangan open Oo, lang po. open lang siya para mahanginan. Mm. At saka, kasi pag sinuputan mo, ma'am, magiging ganyan yung ganito. Oh. Kaslangag sa balig siya, Oo. color na. Yes, ma'am. Okay. Ito, ma'am, healthy to. Healthy yan, ma'am. Healthy Oo. ubas ito, ma'am. Ang ganda-ganda. Ito pong ganitong ubas na, ilang buwan na po yan, ma'am? Mga 2 months na yan, ma'am? Wala pa, ma'am. Ano Wala lang pa. ito, since ay nag-ano kami, ma'am, Apa. nag-pruning kami, mag 1 month and a half na, ma'am. Ay, okay. Opo. Tapos, ma'am, sa tuwing bawat cycle ng ubas, isang beses lang po nagpo-pruning. Isang beses lang po. Okay. Pag natapos na pong na-harvest Apa. ito, mag-ready na naman siya. Apa. Anuhin mo, pahingain mo muna. 15 Tapos days niya, ma'am, 15 po, days, Apa. ag-prune ka manan. Okay. After tumubo mo nan dayay Apa. sanga-sanga na, ma'am, bulaklak manan ti Apa. sumarunon. Ito po yung ito po yung Red. tinatawag na Baikonur po. Baikonur. Ano Opo. po yun, ma'am? Yun po Ito yung pangalan talaga ng grapes, yung imported na grapes ito. Baikonur. Andito naman po yung red cardinal natin. Yun po red cardinal kasi Apa. yan, ma'am. Ito yung red cardinal po natin. Ito Ma'am, po siya. Ito po siya yung red cardinal. Ito yung pinakamatamis na ubas Wow. sa lahat po. Ito. Ay, ma'am, parang napansin ko, parang medyo pabilog po siya. Opo, Ma'am, ano yan po? ang red cardinal po. Ay, okay. Ma'am, ano Opo. din po itong seeds nito galing sa ibang bansa? Oh, Or kayo yes, na rin ma'am. po ang ano? Parang ganun, ma'am. Nanggaling sa ibang bansa yan lahat. Ma'am, pwede ko bang itanong kung saan galing? Anong bansa? Kasi yung lolo ng husband ko Mm-mm. yata nanggaling noon sa Amerika. Mm. Parang nagdala sila ng vines na ganito. Okay. Oo. Tapos Yun ang kayo na umpisa po na. yung nagpalago dito. Oo. Parang Ang ada una nursery kasi, yung ma'am. ma'am, ang Apa. unang ng ubas Apa. dito sa La Union Apa. is si Arumin. And then si Lolo Lumboy, si Apa. Lolo Abi. Opo, opo. And then kami, si Okay, Gapos, opo. 1980. Opo, opo. Pero ang nagpauso, ma'am, ng Pick and Pay Opo. is kami po. Ang founder po ng Pick and Pay ay si Joe, yung admin po namin sa States. I see. Kasi noon, ma'am, sabi niya, bakit dito sa La Union, ang tagal ng may grape farm dito, walang Oho. nakakaalam. Sabi Opo, na may opo. grape farm. Nandito po kami sa Gapos Grapes Farm. Dito po sa Bawang, La Union. Nako, hulaan nyo kung ilang taon na to. Kasing edad ko lang, 15 anyos. Fresh na fresh. Fresh na fresh, Ate Ber. At nako, sariwang-sariwa rin ang ubas mo, Ate Ber, ha? Oo nga po eh. Bagong pitas mo. Ma'am, yan pong hawak ninyo ay ilang taon na po? 1 year old, ma'am. Ito, 1 year Naman. old. Medyo kaedad mo din, ma'am. Oo. Balik-balik na rin na, ma'am, kaedad ko talaga. 1 year old. 1 year old. oo Malapit nga po. nang mag 1 year old. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ito ay black grapes naman. Black grapes. Yes, ma'am. At ito pong aking 15-year-old na wine Ay red cardinal po. Red Cardinal. Opo, Red Cardinal po. Okay. Ma'am, yung Red Cardinal po ay color red? Opo, Okay. ganito po. Pag nahinog, ganito. Granjero. The farmers. Ma'am, ito naman po yung inyong barrel. Ito kung po yung tawagin. barrel po namin. Opo. Dito namin iniimbak yung mga... Yung kasing edad ko. kasing edad 15 natin. anyos. Opo, kasing Natin. edad ko. Yes Kasing po. edad natin, 15 Yes po. anyos, ma'am. Yes po. Ma'am, nasaan po yung ano nyo nito? Yung imbakan, kumbaga. Meron pa dito, meron Okay. din po sa bahay ko sa Tarlac, ma'am. Ay, Kasi wala okay. pa ako, hindi pa ako nakapagawa dito Opo. dahil walang budget. Oho. Pag may budget na, Opo, opo. papagawa ako ng winery ko dito. Opo. Ma'am, ito pong 1-year-old na wine, mga magkano po ito, ma'am, more or less? 500 po. 500. Yes, ito ma'am. naman pong kaedad kong 15 anyos. 800 po. Kayang-kaya pa din. Abot kayang halaga. Ito naman po yung kanilang grape 400 juice po. concentrate. 400 pesos. Yes po. Naku, ma'am, sigurado ang daming magagawang Opo. juice nito, Yes ma'am. Ano po. po? Kasi concentrate na siya eh.
Okay. Tanong ko lang, ma'am, ito pong grape vinegar nyo, anong difference nyo po sa apple cider vinegar? Halos magkaparehas po sila ng Ah, content. ah, Ay, okay ang po. content po ng apple cider. Oh. Pero ito kasi, pinakita ko sa chemist kong pamangkin. May Opo. chemist kasi akong pamangkin sa Ribisco nagwo-work Okay siya. po. Wow. Ngayon, sabi niya, mas mataas yung content ng grape. Kasi, so, mas ano, okay po oo. siyang anuhin kaysa sa apple Oo. cider. Apple cider. Okay po. O papaya Opo, Ate Ver, actually, diba? yun nga po. Oo. Pero sayang kasi ma'am, pang salad lang. Pang dressing mo lang ng salad. Sayang din kasi pag ginamit mo sa paksiw. Pagkatapos po ng ano dito, na-ferment dito sa barrel, pag ready to harvest na, inilalagay na namin dito sa carbon. Dito. Pag ready to bottle na. Para mabilis siyang ilagay sa bottle. Oo. Tsaka ano ha siya? Bakit glass sa- ma'am? Oh. Bakit kasi Hindi siya glass plastic. ma'am? Kasi pag plastic ma'am, meron salmonella kasi pag plastic ang inano natin. Kaya dapat glass. Glass yung nandito, glass din nandito. Hindi pwede pong plastic kasi madaling makontaminate ang alak. Tignan nyo sa mga gumagawa po ng mga beer, malt, yung mga ganon, Red Horse, puro siya mga stainless ang gamit po. Kaya stainless. Opo. Pagkatapos po ng ready to harvest, nilalagay nila sa mga ganito. Ito yung pruning time. Kahapon lang prinun ito, ma'am. Ito. So yan ang itsura na kapag ka Yes po. na-prune. Na-prune siya. Apa. Yes, ma'am. After Putol-putol. Yes, ma'am. After pruning, ito na siya. Magiging ganito na po siya. Ma'am, ilang ektarya po ang inyong hasyenda ng mga ubas? Ito, ma'am, Laki-laki, ma'am. mahigit ng hanggang doon, ma'am, isang Opo. hektarya. Ma'am Luisa, paano po mararating ang napakalawak at napakaganda ninyong grape farm? Ma'am, matatagpuan kami sa Barangay Urayong at saka sa farm to namin matatagpuan sa Wenceslao, Caba, between Urayong, Caba. And then makikita nyo kami sa Waze o kaya sa Google Map, ang Gapos Grapes Farm. Buong puso po kaming nagpapasalamat sa owner po ng The Original Gapos Grapes Farm, si Ma'am Luisa Rustica Dumale Gapos. Nadali. Nadali na? Nagapos pa. Nagapos pa. San pa kayo? Di ho ba? At syempre, Ate Ver, Thank you, maraming ma'am, salamat sa sa pagbabakasyon mo dito sa amin sa La Union. Thank you, ma'am, sa pag-invite. Grabe. The best experience ever. Yes! Hindi na mo niya kailangan magpunta ng Italy. Yes po. Nandito lang pala sa La Union ng mga grapes. Correct. O kaya ng Napa Valley sa Opo. Amerika. Oh, kompleto na kami dito, ma'am. Opo. Kaya po, mga kaibigan, iniimbitahan ho namin kayong lahat. Magpunta na po kayo dito sa The Original Gapos Grapes Farm. Dito po sa Bawang, La Union. Apo, Intay Itandudo, iti Segundo Distrito, di La Union. Dito'y vlog ko. Ma'am, da kayo, tibida! Yes, ma'am. Bye-bye.